Today, it's another day, another tutorial, another application na naman ang isi-share ko sa inyo. Another one. And I'm sure, after nyo mapanood ang video nito, you will learn how to remove video background and how to make green screen video using CapCut application. I like this. This is cute. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, share, comment, and subscribe my YouTube channel. Wow! Sana all! Okay mga lodi, kung wala pa kayong application ng CapCut, punta lang kayo sa Play Store, download nyo lang, tapos install. Okay, punta muna tayo guys sa Google Chrome. Search lang natin, green screen background. Ginagawa mo! Ayan, select lang tayo ng isa. Tapos, i-download nyo lang. After nyo ma-download, balik na tayo sa ating application CapCut. Nandito na tayo. Open na natin ang CapCut. Select lang natin ang new project. Hanapin natin yung dinownload natin green screen background. Click lang natin. Ayan, add na natin. Click natin yung overlay. Add overlay, click din natin. Select tayo ng video. Select natin si Duday. Add na natin. Punta tayo sa remove background. Click natin. Ayan, wala nang background. Ang bilis lang guys. Ganun lang gumawa ng video green screen background. Yan. Click natin yung arrow dun sa taas. Sa right side. Export na natin. Check na natin yung ginawa natin. Si Duday. Nung tinanggalan natin ng background. Ayan guys, mayroon na tayong green screen video. Pwede nyo na ilagay yan sa mga video nyo. Pwede nyo rin siyang palitan ng background. Napakadaling gawin lang nito guys. Napakasimple lang. Magaling kang kupal ka. Sana may natutunan kayo. Bago kayo mag-escape guys, paki-like, comment, and subscribe naman ang aking YouTube channel. Maraming salamat!